May pangako ang bukas. Ang mahirap kasi sa inyo, mas ipinagtatanggol niyo pa ang ibang tao. Oo, anak siya ng kaibigan niyo, pero ako, anak niyo ako. Bakit ho, inay? Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pang radyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Dahil sa mga pinagdaraanang hirap, ang tanging naiisip ng tao ay paano makagaganti sa kanyang mga naging pagdurusa. Ang iparamdam sa taong dahilan ng kanyang pighati ang kinikimkim na galit. Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kaligayahan kung makita kang nasasaktan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Oh, umiyak ka na naman, Sofia. Yan na lang ba ang gagawin mo sa araw-araw? Ang umiyak? Inay, napakasakit po na nangyari. Pero wala na tayong magagawa, anak. Wala na yung taong tanging inaasahan ko na tutulong sa akin. Oo nga. Pero hanggang doon na lang ang buhay ni Wilson. Na-aksidente yung kotseng sinasakyan niya. Bumangga yun. At dahilan na rin na maaga niyang kamatayan. Napakahirap tanggapin yun, Nay. Paano na ako? Nangako siya sa akin na siya ang bahala. Hindi niya ako bababayaan. Kaya lang, wala na siya. Pakiramdam ko ngayon, para na rin ako namatay. Huwag ka magsalita ng ganyan. Anak, kailangan pa kita. Pero sa magiging buhay ko, sa magiging kapalaran ko, para na rin ako mamamatay. At hindi ko tiyak kung kakayanin ko ang buhay na wala yung taong nagpapalakas ng loob ko. Magandang araw po, Aling Beatriz. Ah, Magno, ikaw pala. Maupo ka. Salamat. Sandali at tatawagin ko si Sofia para magkausap kayo. Naparito ako hindi lang para makausap siya. Ha? Para ano? Susunduin ko na siya. Isasama ko na siya sa pag-uwi ko ng bahay. Magno? Oh, ba't parang nagtataka kayo? Nagmamadali ka yata. Kailangan pa bang patagalin? Gusto ko nang makasama si Sophia. Nagdadalamhati pa siya sa pagkamatay ng kanyang matalik na Wala akong kaibigan. pakialam sa pagdadalamhati niya. Ang gusto ko,
isama na siya sa bahay. Paano kung ayaw pa ni Sofia? Sino ba masusunod? Aling Beatriz, karapatan kong isama na siya sa bahay dahil bayad na siya. Baka nakakalimutan mo, si Sofia ang kapalit sa napakalaking halagang nautang nyo mula pa sa mga magulang ko. At ngayon ko nakukunin ng kapital maging ang tubo. O baka naman buhay mong maging kapalit. Mano, Ay, Sofia. huwag mo nang takutin o pagbantaan pa si inay. Sofia, mahal. Binibiro ko lang naman itong nanay mo eh. Hindi nakakatuwa ang biro. Sofia, anak. Sasama na ako sa'yo, Magno. Ano? Yun lang naman ang gusto mo, di ba? Oo, dahil sabik na akong makasama ka. Saka huwag kang mag-alala. Sa piling ko, magiging masaya ka. Dahil lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Medyo gabi na, ha? Bakit ngayon ka lang uuwi? Kapag ganitong madilim, delikadong maglakad dito sa kalye ng nayon. Lalo na sa lugar na ito. Pakialamera naman ang matandang to. Kung ano kasi, may tinapos ho kasi kami sa school. Sige ho, mauna na ho ako. O, doon nga ako nang galing sa bahay niyo. Eh, kanina ka pa. Hinihintay ng mami mo. Nag-aalala na yun sa'yo. Umuoy lang po si Mami. Sobra siyang protective sa akin. Di na naman ako bata. Uli-uli, magpapaalam ka sa mami mo kapag gagabihin ka, ha? Para masundo ka niya. Hirap na. Baka may makasalubong kang adik kung ano pang gawin sa'yo. Dami niyo naman sinasabi. Diyan niyo pa, Mami ko. Diyan na nga kayo. Hoy, wag mong masamain yung mga sinabi ko, Iris. Nagmamalasakit lang ako sa'yo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mula nang umalis ang katulong namin, wala pa ako nakikitang kapalit. Di ko naman maaasahan si Iris na makatulong sa akin dito sa kusina. Kung sa bagay, madali na paghuhugas ng mga plato at baso. Dahil may smart dishwashing liquid naman. Mami, papasok na po ako. Oh, Iris, ikaw pala. Sige, mag-iingat ka, ha? Mamaya lang pupunta na rin ako sa palengke. Yun pong 1,000 na hinihingi ko. Asa na? Ano? Abay, kabibigay ko lang ng 500 sa'yo kahapon. Ubus na ba yun? Iba naman po to, Mami. Kailangan ko to sa group project namin eh. Iris, napapansin ko napapadalas yata ang paghingi mo sa akin ng pera. Anak, baka hindi mo alam. Hindi na sinlakas ng dati ang grocery store natin sa palengke. Sa mahal na mga bilihin, abay kukunti na namimili. Hindi naman ako manghingi sa inyo ng pera kung di ko kailangan sa school eh. Bibigyan naman kita eh. Yun nga lang, anak. Gusto kong ipaintindi sa'yo na kailangan natin magtipid. Kung ayaw niyo ako bigyan ng pera, hindi na lang ako papasok, visit. Eloisa, anak, pasensya ka na, ha? Walang-wala ako. Papasok ang walang baon. Ayos lang po, Nay. Huwag kayo humingi ng pasyensya sa akin. Naiintindihan ko po. Kung meron lang akong maayos na mapapasukan hindi sana tayo maghihirap ng ganito. Kasi naman ho ito eh. Puro bisyo. Sa inyo na lang yung iniaasa ang kabuhayan natin. Shh! Tama na yan. Baka mamaya marinig ka ng itay mo sa sinasabi mo. Baka masaktan ka lang nun. Doon naman ho siya magaling. Sa pananakit sa ating dalawa. Kaya kung minsan naiisip ko, mabuti pang mawala na lang si Itay sa buhay natin.
Abay, nagluto na pala kayo ng hapunan natin. Oh, Flora. Wala naman akong ginagawa eh. Dapat ho, inintay nyo na lang ako. Hindi nyo na ho dapat akuin ang trabaho ko dito sa bahay, Itay. Baka ho kasi masobrahan din kayo sa pagod. Huwag mo nga akong bine-baby. Ikaw nga itong nakakaawa dahil maghapon kang pagod sa tindahan mo sa palengke. Kayo ho kasi inaalala ko. Baka mamaya tumaas ang presyon ng dugo nyo. Kung dahil lang sa maliliit na gawain dito sa bahay, hindi tataas ang presyon ko. Diyan sa anak mo ko, hina-high blood. Kay Iris ho? Hmm. Anong problema nyo sa anak ko? Narinig kong pag-uusap yung mag-ina kaninang umaga. Inis na inis ako. Hinahayaan mo siyang angil-angilan ka. Itay, bata pa naman ho si Iris. Bata. Kaya wag na lang ho natin patulan ng pagmamaktol niya. Hindi na siya bata. Tumataas na naman dugo. 15 anyos na siya. Tay, ako na ho humihingi ng pasensya sa inyo sa mga maling ugaling nakikita niyo sa anak ko. Ayoko ho kasi sumasama ang loob niya eh. Nako, Flora. Sana wag mong pagsisihan balang araw ang pagpapalaki mo kay Iris. Itay, Kapag hindi mo nasupil ang ugali ng batang yan, tandaan mo itong sasabihin ko. Paluluhain ka ng pagiging suwail niya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Grabe ka, Irish. Super duper maldita ka talaga. Wise lang ako, Patrick. Gumagamit lang ako ng utak. Hindi ka ba nagigilty sa ginagawa mo? Lagi kang may pasobra pag humihingi ka ng pera sa mami mo. 200 lang ang kailangan sa project natin, pero 1,000 ang hiningi mo. Sige pa, konsensyahin mo pa ako. Para hindi kita ilibre sa paborito mong fast food. Naaawa lang kasi ako kay Tita Flora. Hoy, huwag ka maawa kaya sa mami ko. Maraming pera yun. Nasilip ko yata yung bank account niya. Malaking savings niya. Kaya pala panay ang hut-hut mo sa kanya. Alam mo, marami siyang tinutulungan. Para nga siyang social worker eh. Kesa maubos sa ibang tao ang pera niya, ako na lang ang pagkagastos sa niya. Total, ako naman ang anak niya. Kanina pa kumakalaman tiyan ko. Gutom na ako. Pero wala naman akong perang pambili ng pagkain. Ayun ang drinking fountain. Iinom na lang ako ng maraming tubig para mawala ang hapdi ng tiyan ko. Habang tumatagal, lalo kami naghihirap. Naawa naman ako kay inay. Hindi pwedeng lagi na lang kaming ganito. Kailangang may gawin ako. Kailangan mag-isip ako ng paraan kung paano kikita ng pera para matulungan ko si inay. Alicia, Ako, bigyan mo nga ako ng 200. May babayaran lang ako. wala akong pera, David. Ano? Kagagaling ko lang sa palengke. Naibili ko na ng bigas at pang-ulam yung kinita ko sa paglalabada. Gaga ka. Ako ba pinagdadamutan? Aray ko, ano ba? Totoo sinasabi ko. Wala na akong pera. Dito. Aray ko, ano ba? Nasasaktan ako. Gusto mo ba tamaan ka sa akin? Nakita ko ang dami ng inihatid mong labada. Tapos ngayon, sasabihin mo, ubus na ang kinita mo. Pinagtataguan mo ako ng pera? Ha? Akin na nga ito. Akin na ito. Mapapunin yung bulsa ng duster ko. Huwag mo kunin yan. Yan na lang ang natitira sa pera ko. Ano ba?
Eto, meron pa nga, oh. Ha? Maawa ka naman, David. Huwag mong kunin ang kahuli-huli ang pera ko para yan sa allowance ng anak natin. Ang todo ko. No! Ikaw ba may ganang manakit? Sinambal mo pa ako! Ang sama mo talaga! Sa susunod, hindi lang yan ang matitikman mo! Huwag mo akong pinagtataguan ng pera, ha? Ha? Pag pinagdamutan mo pa ako, ipalalamon ko sa'yo ang kwartang ipinagmamalaki mo sa akin! Ha? Maniwala ba? Gaano kahaba ang pasensya ni Flora sa kanyang anak na si Irish? Si Alicia, gaano naman itong katatag upang patuloy na mapagtiisan ang irresponsabling asawa? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Rosana Villegas, Susan Robles, Dante Castro, Renz Ibanez, Phil Malyari, at Vilma Borromeo bilang Eloisa. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ang mahirap kasi sa inyo, mas ipinagtatanggol niyo pa ang ibang tao. Oo, anak siya ng kaibigan niyo, pero ako anak niyo ako. Bakit ho, inay? Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas.
Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Paano ba tinitimbang ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas. Hi, Iris. Tapos na rin ba ang klase mo? Hello? Close ba tayo? Ano ba pakialam mo sa klase ko? Nagtatanong lang naman eh. Baka gusto mong sumabay sa akin kung uuwi na. Isang kali lang naman ang pagitan ng inuuwian natin. Pwede ba? Bakit mo pa na yan papansin mo sa akin? Hindi ako sasabay sa'yo. Teka nga, siguro wala kang pamasahe, kaya gusto mong makisabay, no? Ha? Kung ayaw mo, di wag. Di naman kita pinipilit. At talaga hindi mo naman ako mapipilit. Sige, ingat na lang ha. Ay nako, kung bakit kasi dito ka pa nag-aral. At hindi ko rin alam kung paano natanggap sa school na ito ang isang mukhang uhuging walang pera. Sobra ka naman. Diyan ka na nga. Sayang. Suplada ka, Iris. Hindi ko alam kung ba't ang gaan-gaan ang loob ko sa'yo. Pero ganun talaga siguro. Pag mahirap, dapat mahirap din ang kaibigan. Kapag anak ng may kayang katulad ni Iris, mga anak mayaman din ang barkada. Anak mahirap ako. Kaya siguro ayaw mo sa akin. Oh, David, Hmm. aalis ka na naman ba? Kararating mo lang ah. Oy, Alicia, wag mo ako inisin, ha? Anong pakialam mo kung aalis na naman ako? Hindi ka na pumipirmis dito sa bahay. Kung umuwi ka, madalas lasing ka pa. Pag hindi ka tumigil, tatamaan ka na naman sa akin. Ikaw wala akong kadala-dala, ano? Ha? Kailan ka ba talaga magbabago? Wala naman akong ibang hinihiling sa'yo, kundi maayos ang pamilya natin. Yung walang gulo, walang away. Kung ititiko mo yung bunganga mo, walang away. Sumusobra ka na. Ano? Alam mo kung magsalita ka, wala ka na respeto sa akin. Ang arte mo! Alam mo, dapat nag-artista ka na lang eh. Kasi masyado kang madrama. Leche ka. David! Hirap na ako! Hanggang kailan ka magiging ganyan? Hanggang kailan? Irish, nakita kita kahapon. Ang bitchy-bitchy mo talaga. Ay, Patrick, bakit? Ano nakita mo? Ano pa? Ito yung pagtataray mo kay Eloisa. Kasi naman, ano? Nauuayan ako sa kanya. Ang arte-arte. Nagkukunwari pang concerned sa akin. Sasabayan daw ako pa uwi. Ay, kung hindi ko pa alam. Gusto lang niya mailibre ko siya ng pamasahe. Gusto ka lang naman siguro niyong kaibiganin kasi alam niya mag-best friend nagnanay niya at ang mami mo. Ewan ko ba kay mommy? Bakit siya nakikipagkaibigan doon kay Aling Alicia? Kaya kayang makipag-close sa babaeng yon. Bakit naman? Hindi siya bagay maging kaibigan ng mami ko, no? Labandera lang yon. Naku, ko talaga. Tapos, itong KSP niya anak, nagpapa-KSP din sa akin. Ay, naku, hindi ko maintindihan kung bakit gusto niya makipag-close sa akin. Fourth year na naman siya. Tayo, third year pa lang. May ganun kasing tao.
Talagang magaan lang siguro ang loob niya sa'yo. Kaya gusto niya maging friend ka. Eh, hindi nga kami bagay maging friends. Kasi, hindi ko naman siya kaklase. Mas ayaw siya sa atin. Ay, teka nga. Bakit parang pinagtatanggol mo yung Eloisang yun? Sino ba ang kaibigan mo? Siya o ako? Eh, syempre, ikaw. Ayan! Ganyan! Huwag mong kakampihan ang babaeng yun. Puwi lang siya, hindi tulad ko. I know. Kaya lang naman siya nakapasok sa school na to kasi scholar siya eh. Pero kahit scholar siya, hindi pa rin siya nababagay sa ganitong private school. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Tinanghali na ako. Ay, oo nga pala. Hindi pa ako nagtutoothbrush. May unique toothpaste pa ba ako? Ito. O, konti na pala ang laman nitong tube. Makapag-uwi nga ng bago. Ay, mabuti na lang may mapagkakatiwalaan akong tauhan na katulad ni Gemma. Na kapag tinatanghali ako gaya ngayon, naroon na siya para buksan ng grocery. Itay! Tay, may kumakatok ho! Pakibuksan nga ho ang pinto! Narito ako sa loob ng banyo. Ah, ganun ho ba? Sige ho, ako na lang. Kumusta ka na, Flora? David? Ay, mabait pa rin talaga sa amin ng Diyos. Hindi niya kami pinababayaan. Maraming nagpapalaba sa akin dahil malinis daw ako maglaba. Kahit papano, meron kaming pangkain at may pambaon si Eloisa. Ang ipinagtataka ko lang, saan kumukuha si David ng pang-inom at pansugal niya? Bakit siya patuloy na nakakapagbisyo? Eh wala naman siyang trabaho. Ay Diyos ko. Baka mamaya gumagawa na siya ng iligal. Huwag naman po, Panginoon ko. Ilayo mo po sa maling gawain ang aking asawa. O yan, David. 3,000 yan. Siguro naman okay na sa iyong halagang yan. Yan ang gusto ko sa'yo, Flore. Madali kang kausap. Sige na, sige na. Pwede ka nang umalis. Oh, sandali lang. Huwag mo ko ipagtabo yan. Hindi mo man lang ba ako aalokin ng kape? Nagmamadali ako. Paalis na ako papuntang palengke. At pwede ba, ha? Sana ito na ang huli mong pagpunta rito sa bahay ko. Marami ka nang nahuhutot sa akin. Depende. Maawa ka naman sa akin. Huwag mo akong gawing gatasang baka. Matagal na akong balo, David. Mag-isa lang ako nagtatrabaho para sa pamilya ko. Nagre-reklamo ka na ba? Pero hindi pwede itong ginagawa mo. Namimihasa ka na. Dugo at pawis ang pinuhunan ko. Maitayo ko lang ang maliit na negosyong ito. Yun na nga eh. May negosyo ka. At alam ko malaki ang kita ng grocery mo. Kaya ituring mo na lang ako ng kasosyo mo. Napakatuso mo! Wise lang ako, Flora. Iba yung wise kaysa sa tuso.
ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Irish, congrats sister! Ikaw ang nanalo sa Math Quiz B! Oh no, naniwala ka na. Hindi lang ako pretty, Brady din. Tama ka dyan, sister. Oh, blowout naman dyan. Ay, kahit hindi mo sabihin, talaga mabablow out ako. Mamaya, paglabas natin, sabihin mo kung saan mo gustong kumain. Treat ko. Ay, the best ka talaga, Beshi. Pero, narinig mo bang sinabi ni Mrs. Reyes? Ha? Ikaw daw ang ipanlalaban sa magcha-champion naman sa 4th year para malaman kung sinong papadala sa division level. Ay, oo. Sinabi rin sa akin ni Mom. Wow, ang galing mo talaga. Sana ikaw pa rin ang manalo para pangalan na ng school natin ang dala mo. Kahit sino pa ipagtapat sa akin, kahit 4th year pa, tinitiyak ko sa'yo, tatalunin ko siya. Oh, Eloisa, payakap na anak. Ang talita-hino mo talaga. Siyempre naman po, Nay. Kanino pa ba ako magmamana, kundi sa inyo? Ipapalaminate ko itong certificate mo sa pagkapanalo mo sa Math Quiz B. Sinay talaga. Lahat na lang ng certificate of recognition na tinanggap ko, pinalaminate nyo lahat. Kaya nga po, halos puno na yung dingding natin. Ito ang mga yaman ko. Alam mo bang sa tuwing pinagmamasdan ko ang mga yan, nabubuhayan ako ng loob. Sumasaya ako. Pakiramdam ko, lumalakas akong lalo para patuloy na mabuhay. Inay, salamat din po. Dahil very supportive kayo sa akin. Nahihiya nga ako sa'yo dahil madalas pumapasok ang walang pera kahit 5. Pero nakakapagtyaga ka. Ayos lang po yun. Ang importante, nakakaraos po tayo. Napakaswerte ko talaga dahil ikaw ang naging anak ko. Nambolo pa kayo. Hayaan niyo po, Nay. Balang araw, pag nakatapos ako ng pag-aaral, aalis po tayo sa lugar na ito. Magkakaroon tayo ng magandang bahay at hindi na po kayo maglalabada. Sana nga. Sana nga, anak. Pero huwag kang mangarap para sa akin. Magsikap ka para sa iyong sarili. Patrick, huwag ka magbiro ng ganyan, ha? Hindi ka nakakatuwa. Totoong sinasabi ko, Irish. Kayong dalawa ni Eloise ang maglalaban kung sino magiging representative ng school natin sa division level. Eh, sino nagsabi? Si Ma'am Reyes. Kanina hinahanap ka niya. Sabi ko, wala ka pa dito sa school. Tapos yun nga, sinabi niya sa akin. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Sa dinami-dami ng pwede kong makatapat, si Eloisa pa. Kinakabahan ka ba na siya makakalaban mo? Engot. At bakit naman ako kakabahan sa kanya? Kahit 4th year ni siya, pareho lang kaming may coach. Pero parang nagulat ka kanina nang malaman mong siyang makakatapat mo. Oh, medyo nagulat lang ako. Well, masaya na rin ako na kaming dalawa ang magiging magkalaban. Ipapakita ko sa kanyang wala siyang binatbat sa akin pagdating sa Junior-Senior Math Quiz B competition. Talaga lang, ha? Huwag ka mawawala sa mismong araw ng competition, Patrick. Panoorin mo kung paano ko siya ilalampaso. Magkatotoo kaya ang ipinagyayabang ni Irish? Ano ang mangyayari sa pagharap nila ni Eloisa sa kompetisyon? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Rosana Villegas, Susan Robles,
Dante Castro, Renz Ibanez, Phil Malyari, at si Vilma Borromeo sa papel na Eloisa. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang may init na kabanata ng kasaysayang ito. Paano bang tinitimbang ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang bukas. Ang mahirap kasi sa inyo, mas ipinagtatanggol niyo pa ang ibang tao. Oo, anak siya ng kaibigan niyo, pero ako anak niyo ako. Bakit ho, inay? Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? May Pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako ang bukas. May Pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw laming taga-subaybay. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Paano ba tinitimbang ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Flora, ang lakas talaga ng grocery mo. Labas-masok ang mga customer. Oo nga, Alicia, pero nakakapagod. Oo, nakakatuwa namang mapagod kapag ganyan na malakas yung kita mo. Sa bagay nga, mabait pa rin sa amin ng Diyos. Kahit maaga kaming naiwan ng asawa kong si Roberto, at least may kabuhayang naiwan sa akin na mister ko. Ay, ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang nung namatay sa lung cancer ang asawa mo. Ay, wag na nga natin pag-usapan pa yung malungkot na parte ng buhay natin.
Baka mamaya magkaiyakan pa tayo. Oo nga. Iba na lang yung pagkwentuhan natin. Ay, siya nga pala. Congratulations ha. Nabalitaan ko. Si Eloisa ang nanalo sa Junior Senior School Math Quiz B. Bali ang anak mo ang magiging representative ng kanilang school sa division level. Ay, salamat. Pero alam mo, nakakalungkot. Bakit silang dalawa pa ni Irish yung nagkalaban sa pagpipilian? Ano ka ba? Okay lang yun. Ang buti nga silang dalawa naglaban eh. Kahit sinong manalo sa kanilang dalawa, walang kawala, di ba? Pareho tayo masaya. Hindi ba nasaktan si Irish sa nangyari? Huwag ka mag-alala. Kilala ko yung anak ko, Alicia. Matapang yun. Malakas ang loob. Hindi nun daramdamin ng matagal ang pagkatalo niya sa anak mo. Eloisa? Ano ginagawa mo dito? Bakit pumunta ka dito sa bahay namin? Kasi Iris, nagluto si inay ng kinunot na pagi. Sabi ni inay nung dalaga pa raw sila, paborito raw ito ng mami mo. Kaya pinadalhan niya. Umalis si mami kanina pa. Kung ganun, iiwan ko na lang ito sa'yo. Ay hindi, dali mo na rin yan. Kasi gabi na uuwi ang mami ko. Walang kakain yan dito, mapapanis lang yan. Pwede mo naman itong ilagay sa ref. Initin na lang pag dumating mamaya si Tita Flora. Bakit ba ang kulit mo? Iuwi mo na kasi yan. Hindi naman kami kumakain ng malansa. Bakit ba lagi ka nalang masungit? Habang pinagbibigyan ka, lalo ka nagtataray. Nangaaway ka, kahit hindi naman kita inaaway. Kung ayaw mo na away, huwag kang lapit ng lapit sa akin. Huwag kang kakalat-kalat sa harapan ko dahil nairita ako pag nakikita kita. Bakit ba inis na inis ka sa akin? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Alam ko naman, kaya ka narito. Pag nagkaharap kayo ni Mami, gusto mo ipamukha sa akin na mas magaling ka kaysa sa akin. Kasi ikaw ang nanalo sa Junior Senior Math Quiz B. Hindi totoo yan. Plastic! Akala mo kung sino ka mabait? Pero alam ko, nagbabait-baitan ka lang. Ang totoo, mayabang ka. Mayabang ka! Anak, Eloisa, tama na yan. Huwag ka nang magalit kay Irish. Total, mas matanda ka naman sa kanya. Habang pinagbibigyan ko ho kasi ang babaeng yon, maabuso naman siya. Ang sarap niyang sabunutan. Oops, huwag mong gagawin yan. Mahiya ka sa Tita Flora mo. Matali kami magkaibigan. Kaya nga ho, nagpipigil ako eh. Kasi si Tita Flora ang iniisip ko. Pero kung hindi sa mami niya, matagal ko nang pinatulan ng malditang yun. Anak, ako na nakikiusap sa'yo, ha? Amaan mo na lang ang pasensya sa anak ng kaibigan ko. Ha? Yun naman ho talagang ginagawa ko. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko mapagpapasensyahan ng babaeng yun. Hindi pa niya nakikita kung paano ako magalit. Ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Irish! Irish, mabuti inabutan pa kita dito sa bahay niyo. Akala ko nasa school ka na. Bakit po, Tita Alicia? May kailangan po ba kayo sa akin? Ay, wala naman. Nabanggit kasi sa akin ng mami mo na nangangati daw yung mga binti mo. Nagsusugat kapag kinakamot. Pati ba naman
allergy ko, chinichismis sa inyo ni Mommy. Oo, Iris, huwag ka nang mainis sa mami mo. Wala naman sa akin yun eh. Kasi ganyan din yung balat ko. May skin allergy ako kapag ganitong taginit. Kaya naisip ko, dalan ka nitong dahon ng bayabas. Ay, anong gagawin ko sa dahon ng bayabas? Ay, pakuluan mo lang. Pag malamig na, tsaka mo ipanglanggas dyan sa allergy mo at makikita mo, mawawala yung pangangati. Ew, ayoko nga niyan. Eh, subukin mo muna. Baka makabuti sa'yo. Diyos ko, ano ba kayo? Hindi ko kailangan yan. Pwede ba? Kung gusto niyo kay Eloy, sa inyo na lang gamitin yan. Total siya naman ang mukhang galisin. Aha, pero... Nakaka-istorbo na ho kayo. Kaya pwede ba? Umalis na kayo. Eh bakit ba lagi kayo nakikialam sa akin? Hindi niyo ba nakikita? Naiirita ako sa inyo. Nasisira ang araw ko pag nakikita ko kayo mag-ina. Nay, bakit ho kayo umiiyak? Hindi anak. Napawing lang ako. Hindi ako umiiyak, Eloisa. Huwag na ho kayo magsinungaling. Alam ko, umiiyak kayo. Siguro, sinalbahin na naman kayo ni Iris, ano? Kasi alam ko, galing kayo sa bahay nila. Anong ginawa sa inyo na malditang babaeng yun? Walang masamang ginawa sa akin si Irish, anak. Nay, hindi kayo iiyak kung walang ginawa sa inyong babaeng yun. Magtapat kayo sa akin. Binastos na naman niya kayo, no? Oo, huwag ka na magalit. Tulad ng madalas kong sinasabi sa'yo, pagpasensya na lang natin ang anak ng kaibigan ko. Huwag kang nagagalit sa kanya. Kung bakit kasi lapit pa kayo ng lapit sa Iris na yun? Spoiled brat ang malditang yun. Talagang walang modong babaeng yun. Eloisa, ano ba? Yung bibig mo. Kanina ka pa nagsasalita ng hindi maganda. Tikilan mo yan. Eh, yun naman kasi ang hirap sa inyo. Mas pinagtatanggol niyo pang ibang tao. Oo, anak siya ng kaibigan niyo. Pero ako, anak ninyo ako. Bakit ho, inay? Paano ba tinitimbang sa puso ng isang inang pagmamahal sa kanyang anak? Hindi mo kasi ako naiintindihan. Kasi mahirap talagang intindihin ang ugaling nakikita ko sa mga kilos niyo. Bakit gano'n na lang ang concern niyo sa spoiled brat na yun? Dahil kapatid mo siya. Ano sinabi niyo? Oo! Kapatid mo siya, Eloisa. Si Irish ay bunso kong anak. Kami ni Iris? Magkapatid? Malaki ang utang na loob ko sa tita Flora mo. Laging sa kanya ako tumatakbo tuwing may problema tayo. Kaya nang mabiyuda siya at naging sobra siyang malungkutin, hindi ako nakatanggi nang hilingin niyang ampunin ang ipinagbubuntis ko. Wala ka pa rin isang taon noon nang ipanganak ko si Irish. Kapatid pala kami. Oo! Kaya hindi ko magawang magalit sa kanya kahit pinakikitaan niya ako ng magaspang na ugali. Pinalalampas ko ang mga pamabastos niya. Kasi pakiramdam ko, sa ganoong paraan ko mababayaran ang pagkukulang ko sa kanya bilang tulay niyang ina. Kaya anak, intindihin mo na lang ako. Sabay na lang nating unawain ang kapintasan ng bunso mong kapatid. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Lola, Tay, pagsabihan mo yung anak mo, habang lumalaki nagiging magaspang ang pag-uugali. Hindi ko gusto magawin ng batang yan. ano na naman ho ba ang ginawa ni Iris, Tay? Binastos-bastos kahapon si Alicia. Huli na nang maabutan kong kanilang pag-uusap dahil kagigising ko lang. Ganun ho ba?
Yan ang matagal ko nang sinasabi sa'yo. Habang maaga, supilin mong pangit na ugali ng anak mo. Ang kaso pinababayaan mo. Kaya hayan, mahaba ng sungay niya. Sinikap ko naman mapalaki si Iris na may mabuting ugali, Itay. Pinagsasabihan ko naman ho siya. Oo nga, pinagsasabihan mo. Pero puro salita ka lang puro salita. Hindi mo ginamitan ng pamalo. Ayoko manakit ang pisikal. Hindi naman nakamamatay ang palo. Sa halip, itutuwid nitong maling asal ng bata. Siguro nga ho nagkamali ako ng pagpapalaki sa apo niyo. At aaminin ko ho na ngayon malaki na siya. Hindi ko na alam kung paano ito tuwid ang magaspang niyang ugali. Mami, ano ba? Pagod ako Gusto ko na magpahinga. Iris, hindi pa ako tapos. Kaya makinig ka sa sinasabi ko at huwag mo akong tatalikuran. Naman paulit-ulit naman yung sinasabi niyo Nakukulili na yung tenga ko. Ang gusto niyo palabasin, ako ang kontrabida at sina Tita Alicia at Eloisa ang bida? Ako ang masama? Sila ang mabuti? Kasi nga nagiging bastos ka. Bakit hindi ka maging magalang? Mabait naman sila, hindi ba? Mabait sila sa inyo. Kasi may nahuhutot sila sa inyo. Para silang mga linta na sinisip-sip ang dugo ninyo. Ang bibig mo! Totoo naman Masyado ka matabil. Sobrang matalas yan dila mo. Sinasabi ko lang kung ano nakikita ko. Mabait lang sa inyo ang mag-inang yon kasi lagi silang nangungutang sa inyo. At malamang, utang na walang bayaran. Nagbabayad naman sila. Yun nga lang, medyo natatagalan. Huwag niyo na silang pagtakpan, Mommy. Alam ko, noon pa nila kayo inaabuso. Nagkukunwari lang silang mabait sa inyo kasi meron silang nahuhut-hut sa inyo. Iris, nilapitan kita, hindi para makipag-away. Gusto lang kitang kausapin. Huwag mo namang binabastos ang nanay ko. Bakit? Nagsumbong ba sa'yo ang magaling na nanay mo, Eloisa? Nakita ko siyang umiiyak. At alam ko, ikaw ang dahilan. Pwede ba wag mo siyang bastusin? Matuto kang gumalang sa matanda. Makulit siya Lagi niya akong pinapakialaman. Nagmamalasakit lang sa'yo si inay. Kaso, sa halip na magpasalamat ka, binabastos mo pa siya. Ano bang kasalanan sa'yo ng nanay ko at mainit ang dugo mo sa kanya? Kasi ang nanay mo, hututera! Hinuhututan niya ang mami ko! Kung wala lang tayo dito sa loob ng school campus, kanina ko pa nilamutak yung nguso mo. Aba, masyadong matalas ang dila mo. ang sabihin mo, takot mo lang nasaktan ako. Dahil pag ginawa mo yan, wala na kayong mahuhutot sa mami ko. Balang araw, kakainin mo mga sinasabi mong yan, Iris. Pagsisisihan mo na ganyan katalas ang dila mo. Tandaan mo yan! May pag-asa pa kayang magbago ang magaspang na pag-uugali ni Irish? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Rosana Villegas, Susan Robles, Dante Castro, Renz Ibanez, Phil Malyari, at si Vilma Borromeo sa papel na Eloisa. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butiak.
sa musika ni Buboy Sanog. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang maiinit na kabanata ng kasaysayang ito. Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ang mahirap kasi sa inyo, mas ipinagtatanggol niyo pa ang ibang tao. Oo, anak siya ng kaibigan niyo, pero ako anak niyo ako. Bakit ho, inay? Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Paano ba tinitimbang ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Flora, mahal sa restaurant na ito ha. Ba't dito mo ko dinala? May okasyon ba? Wala. Walang okasyon, Alicia. May pag-uusapan lamang tayo. Pag-uusapan? Ano yun? Sa palagay mo ba, tama ang naging desisyon ko noon na kinuha ko si Iris sa poder mo? Bakit ka nagtanong ng ganyan? Sa tingin ko kasi, nagkamali ako ng pagpapalaki kay Iris. Sa hangad ko na maibigay sa kanya lahat ang luho sa buhay. Masama ang naging epekto nito sa kanya. Flora, wala kang kasalanan kung nagkaganyan ang ugali ni Irish. Masyado mo lang siyang mahal. Minahal mo siya ng lubos. Nahihiya kasi ako sa'yo. Hindi ko nagabayang mabuti ang anak mo.
Samantalang si Eloisa, nakikita ko napakabait niyang bata. Magalang. Mabait ang panganay mo. Huwag mong sukuan si Irish. Alam kong may nakatago ring bait sa kanyang puso. Nalalabuan lang siya, nabubulag. Siguro, masyadong lumaki ang ulo niya kasi nga, lumaki siyang lahat ng bagay na kukuha niya. Alicia, tulungan mo ako. Pagtulungan natin baguhin ang ugali ni Iris. Pag hindi siya nagbago, ipapahamak siya ng mali niyang ugali. Buisit! Buisit talaga, buisit. Buisit! Irish, ano ba? Bakit binalibag mo ang libro mo? Asar na asar ako, Patrick Nagigigil ako sa inis! Gusto ko na talaga manabunot. Sino mo kinagagalitan mo? Naiinis ako sa mga kasama ko sa bahay, kina mami at lolo. At hindi lang sila, may sumasawsaw pang mga epal. Sino? Sino pa? Di si Tita Alicia at yung syungang si Eloisa. Kakampihan sila lahat. Pinagtutulong-tulungan nila ako. Baka naman may nakikita talaga silang mali sa'yo. Ang taray-taray mo kasi, besh. Manahimik ka nga dyan. Baka gusto mo pati sa'yo magalit ako. Sorry na, sister. Pero, bakit nga bang init ng ulo mo madalas? Konting kibot, nagagalit ka agad. Lalo na kapag binababanggit sina Eloisa at ang nanay niyang si Aling Alicia. Dahil sila ang mga buwisit sa buhay ko. At hintayin mo, isang araw, makakaganti rin ako sa mag-inang yun. Ipapakita ko sa mami ko na tama lang yung sinasabi ko. Hindi siya dapat magtiwala sa dalawang yon. Eloisa, galit ka pa ba sa akin? Nay, kahit po kailan, di naman ako nagalit sa'yo. Aminin ko po, paminsan-minsan, sumasama ang loob ko sa inyo. Kala ko kasi, mas mahal yung ibang tao kaysa sa akin. Pasensya ka na ha. Kung pati sa'yo naglihim ako. Gusto ko lang proteksyonan ng kapatid mo. Ngayon ko lang ho naiintindihan kung bakit gano'n na lang ang pagmamalasakit nyo kay Iris. Anak, mangako ka. Wala kang pagsasabihan ng lihim na nalaman mo. Hindi dapat malaman ni Irish na tayong kanyang tunay na pamilya. Bakit ayaw niyong malaman niya? Basta, Kung malalaman niya, baka humatauhan siya. Baka hindi na niya kayo bastos-bastusin. hindi pwede, anak. Lalo lang magagalit sa akin si Irish. Bakit naman ho? Siguradong hindi ako matatanggap ng kapatid mo. Hindi siya papayag na isang hamak na labandera lamang ang kanyang tunay na ina. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ang bango ng mga damit na nilaban ni Alicia. Malinis talaga maglaba ang kaibigan kong yun. Palibhasa, pride powder ang sabong ginagamit niya. Madali talaga makatanggal ng dumi. Sino kaya itong kumakatok na ito? Sandali! Flora, mabuti gising ka pa. Ikaw na naman, David. Ano ba kailangan mo? Bakit pumunta ka rito gabing-gabi na? Kailangan pa bang i-memorize yun? Alam mo na kung bakit ako naririto. Pwede ba umalis ka na? Ha? Umalis ka na! Wala akong perang maibibigay sa'yo! Oh,
Mawawala ng bangko pero si Flora, hindi. Malakas siyang benta ng pwesto mo sa palengke. Sinabi ko na umalis ka na! Aalis lang ako pag binigyan mo ako ng pera. Mami, tama ba yung narinig ko? Nangihingi sa'yo ng pera si Tito David? Iris, kanina ka pa dyan? Uy, gising pa rin pala ang anak mo, Flora. At dalagan-dalaga na. Aray ko, ano ba, Tito David? Huwag niyo nga ako hawakan! Ba't supladang gagang ito Para kang tigre Para nahaplos ka lang sa braso Anak, sige na. Pumasok ka na sa kwarto mo, matulog ka na. May pag-uusapan lamang kami. Hindi ako aalis dito hanggat hindi rin niyo sinasagot ang tanong ko, Mami. Bakit siya nanghihingi ng pera sa inyo? May relasyon ba kayong dalawa? Wala kami relasyon. Pero anong ibig sabihin ng nakita at narinig ko? Total, hindi makasagot sa tanong mo, mami mo. Ako na ang sasagot, Iris. David, Ako na magsasabi sa iyo ng totoo. David, pakiusap. Ha? Huwag. Wala kang sasabihin sa anak ko. May dapat ba ako malaman? Ha, Mami? Hayaan ninyo si Tito David kung meron siyang gustong sabihin. Ano yun, Tito David? Gusto mo talaga malaman? David, nakikiusap ako. Sige, gusto kong malaman. Okay. Tapusin na natin ang drama. David, Huwag na tayo magpaligoy-ligoy para magkaalaman na. Hindi ka tunay na anak ng mami mo, Iris. David! Hindi siya ang tunay mong ina. Gusto mo malaman kung sino ang tunay mong mga magulang? Ha? David! Si Alicia ang nanay mo! At ako ang tatay mo! Hindi totoo yan! Iris! Hindi ako naniniwala sa inyo! Hindi! Iris! Ang sakit-sakit, Mami. Hindi ko matanggap. Hindi niya pala ako tunay na anak. Hindi! Hindi ko matanggap. Isa pala akong ampon. Ampon lang ako! Ampon lang! Iris! Iris, buksan mo itong pinto ng kwarto mo! Ayoko makakita ng tao, Mami! Ayoko makakita ng kahit sino! Gusto ko mapag-isa! Nakikiusap ako! Mag-usap tayo, anak! Magpapaliwanag ako sa'yo! Wala na tayo dapat pag-usapan! Niloka niyo ako! Nagsinungaling kayo sa akin! Pareho kayo manloloko! Lahat kayo! Hindi kita gusto lokohin! Maniwala ka sa akin, anak! Please! Buksan mo itong pinto! Magpapaliwanag ako sa'yo! Mag-iusap na, anak! Ayoko makita kayo! Galit ako sa inyo! Nasusuklam ako sa inyo! Nasusuklam ako! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Kung kailan kami may exam bukas, saka pa kami naputulan ng kuryente. Gipit na gipit si inay. Di siya nakaipon ng pambayad ng electric bill namin. Ay, kung di ko lang kailangan bumili ng kandila, di ko lalabas ng bahay. Sobrang dilim. Nakakatakot sakaling ito ngayon. Matagal ng pundido mga ilaw sa poste. Wala nakakaisip magpalit. Aba, may babaeng naglalakad sa unahan ko. Parang kilala ko. Parang si Iris.
At may dalang malaking bag. Saan kaya siya pupunta gabing-gabi na? Mabuti pa sundan ko siya. Masama ang kutob ko sa babaeng ito. Baka maglalayas. Itay! Itay, ang apo niyo, nawawala! Ano? Wala ba sa kanyang kwarto? Wala! Flora, huminahon ka muna. Baka naman nagpunta lang si Iris sa kanyang kaibigan. Baka gusto lang magpalipas ng sama ng loob. Wala ho ang mga damit ng apo niyo sa kanyang cabinet. Ha? Hindi ho magdadala ng damit ang batang yun kung pupunta lang sa bahay ng kaibigan. Itay, mga mama, mga anak ko. Teka. Baka naman nagpunta siya sa tunay niyang ina. Kay Alicia ho. Oh, Itay, galit ho siya kay Alicia at kay Eloisa. Hindi ho siya pupunta roon. yan talagang anak-anakan mo. Umiral na naman ang katigasan ng ulo. Talagang malditang batang yan. Nagre-rebelde siya. Itay, kasalanan ko ito. Hindi ho makakaisip maglaya si Iris kung naging maagap lang ako. Kung hindi niya nalaman ang totoo. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan sa nangyari. At sa palagay ko, panahon na rin siguro para malaman niya na hindi mo siya tunay na anak. Itay, pag may masama ho nangyari sa kanya, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Kailangan natin siya makita, Itay. Ayoko mapahamak ang anak ko. Hindi na ako babalik sa amin. Kaya palang bait-bait ni Mami kina Tita Alicia at Eloisa. Kasi parang sinusuhulan niya mga yun. Para siguro hindi sabihin sa akin ang totoo. Pare-pareho silang manluloko. Pero, saan nga ba ako pupunta? Hindi ako pwede kina Patrick. Masungit ang mami niya. Pulis pa ang daddy niya. Baka ibalik lang ako sa amin pag sa kanila ako nagpunta. Hoy! Sino yun? May sumusunod yata sa akin. Hi, Miss Beautiful. Bakit nag-iisa ka? Madilim dito. Delikado. Gusto mo, samahan kita. Wala kang pakialam. Sino ka ba? Suplada ka. Ay! Ano ko? Bitimin mo ko! Saklolo! Walang makakarinig sa'yo. Kahit sumigaw ka pa. Wala ka nang kawala sa akin. Ang bango mo. Wag! Awa mo na! Wag! Tuluyan kayang mapahamak si Irish sa kamay ng lasing na lalaki? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Rosana Villegas, Susan Robles, Dante Castro, Renz Ibanez, Phil Malyari, at si Vilma Borromeo sa papel na Eloisa.
Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salong. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ang mahirap kasi sa inyo, mas ipinagtatanggol niyo pa ang ibang tao. Oo, anak siya ng kaibigan niyo, pero ako anak niyo ako. Bakit to, inay? Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kaligayahan kong makita kang nasasaktan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Mama, bakit po tayo umalis? Babalik pa po ba tayo sa bahay natin? Hindi na, anak. Po, wala na po kasama nun si Papa Magno. Love mo pa rin ba siya? Opo, Di ba sabi niya sa'yo, hindi siya papa mo? hindi po ako naniniwala sa kanya, Mama. Alam ko, sabi niya lang yun. Pero anak, Mama, kung hindi po siyang papa ko, nasaan po siya? Tsaka siya po kasama ko mula nung maliit pa ako. Kaya siyang papa ko. paano kung hindi siya talaga yung papa mo? Di ka ba magagalit sa akin? Hindi po. Basta makikita ko ang totoo kong papa. Pero ma, love ko po si Papa Magno. Kahit na palagi siyang galit sa'yo? Alam ko naman po,
Nagkukunwari lang siyang galit. Bakit mo naman nasabi yan? Kasi po minsan, pumasok siya sa silid ko. Akala niya natutulog ako. Pero hindi po, nagkukunwari lang po akong tulog. Anong ginawa niya sa'yo? Pinagmasdan niya lang po ako. Dahil doon? Sinasabi mo hindi siya totoong galit sa'yo? Opo, Mama. Alam ko po, love niya rin po ako. Anak, salamat sa Diyos. Nakaalis na kayo sa lugar na yon. O ano, kumusta na kayo ng apo ko? Okay lang po kami, Inay. Lola Beatrice. Oo, apo. Ako nga. Dito na kayo na mama mo, ha? Yun po ang sabi sa akin ng mama ko. Dahil dito, ligtas kayo. O anak, paano nga pala kayo nakalabas? Si Manang Adela, gusto niyang umalis na kami. Mas mabuti daw kung aalis kami doon. Yun naman talaga ang tama. Dahil hanggat naroon kayo kay Magno, nasa panganib ang buhay nyo. Hindi natin alam kung ano pang pwede niyang gawin sa inyo. Pero siguradong masusundan niya kami rito. Akong bahala. Itatago ko kayo. At hindi ako papayag na kunin kayo sa akin ni Magno. Kung dati takot ako sa kanya, ngayon handa kong itaya ang buhay ko para sa kaligtasan nyo ng aking apo. Hindi, Mami. Wala po kayong kasalanan. Ngayon ko po na-realize na maswerte ako dahil kayong nakagisnan kong ina. Iris, Naiintindihan ko na po lahat kung bakit ako napunta sa inyo. Pinaliwanag po sa akin ni Ate Eloisa. nakiusap ako noon kay Tita Alicia mo. Sabi ko, akin ka na lang. Alam ko, nagdalawang isip siya. Mabigat sa loob niyang ipamigay ka. Tandang-tanda ko pa reaksyon niya nang sabihin kong gusto kitang hingin sa kanya. Laura? Hindi ka ba nagbibiro? Hinihingi mo itong ipinagbubuntis ko? Alam ko mahirap para sa itong hinihiling ko. Pero pinapangako ko sa'yo, magiging maayos ang buhay niya sa akin. Sige. Hindi kita kayang tanggihan. Pumapayag ka na? Sa dami ng naitulong mo sa amin, hindi ko kayang ipagdamot sa'yo ang isang bagay na alam kong makapagpapasaya sa'yo. Huwag ka mag-alala, Alicia. Pakamamahalin ko ang anak mo. Ituturing ko siyang sariling dugo ko. Hindi ka magsisisi na ibinigay mo siya sa akin. At ikaw ang pumuno sa kalungkutan ng buhay ko. Mula na mamatay ang asawa ko. Ikaw na ang naging buhay ko. Mami! Kaya ipangako mo sa akin, anak, na kahit hindi ako ang tunay mong ina, huwag mo akong iiwan. Ikaw mamatay ko pag iniwan mo ako. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nay, magpahinga naman po kayo. Ako na po magtutuloy ng paglalaba nyo. Hindi naman mahirap maglaba basta may Pride powder. Ay naku, Eloisa, wag na. May pasok ka pa. Wala po akong pasok ngayon. Kaya pwede ko po kayong tulungan. Ay, sige. Salamat ha. Hindi nga maganda ang pakiramdam ko. Aba,
Mainit po kayo. May lagnat kayo. Hindi, sinat lang. Huwag mo akong alalahanin, anak. Si Iris pa rin po ba iniisip niyo? O ang itay? Pareho. Ano kayang magiging reaksyon ni Irish kapag nagkaharap kami? Sa tingin ko naman okay na si Iris. Tanggap na niya ang lahat. Itong itay mong pinoproblema ko rin. Magdadalawang buwan na siyang hindi umuwi. Nag-aalala na ako sa kanya. Huwag niyo na hong problemahin ang itay. Mabuti nga wala na siya dito sa atin. Paglasing siya, madalas sinasaktan kayo. Tatay mo pa rin siya, Eloisa. Huwag mong kalilimutan yan. Kaya huwag kang magtatanim ng hinanakit sa kanya. Hindi nila ako dapat abutan. Hindi ako papahuli sa kanila. Ito! Ayaw mo gumito! David! Ay, David! Nay, bakit po? Ano po nangyari? Anak, kanina dumating dito ang ninong Tony mo. Ibinalita na baril ang itay mo. Nabaril? Oo. Sino bumaril kay itay? Mga pulis. Bakit to? Anong kasalanan ng itay? May babae ang itay mo. Kaya pala hindi na siya umuwi dito sa atin. Pero dumating daw galing Saudi yung asawa ng babae niya. Nag-away sila. Nasaksak ng itay mo yung lalaki. At nang arestuin siya ng mga pulis, tumakbo. Kaya ayun, pinaputukan siya. Kaya naman pala kasalanan ng itay. Nay, huwag niyo siyang iyakan ng ganyan. Tatay mo pa rin siya. Oo nga po, tatay ko pa rin siya. Pero hindi naman siya naging mabuting ama. At sa inyo, hindi siya naging mabuting asawa. Kaya huwag kayong iyak ng ganyan. Siguro nga mabuti pang makulong siya. Baka sakaling matuto siyang magbago. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Flora, bakit hindi mo ginagalaw yung pagkain mo? Wala ho akong ganang kumain, itay. Naku, bakit? May problema ka na naman ba kay Iris? Itay, nag-aalala pa rin ho ako sa anak ko. Baka sa susunod na umalis siya, baka hindi na ho siya bumalik. Akala ko ba nag-usap na kayo? Nagkaliwanagan na kayo? Oo nga ho, pero hindi niyo pa rin mayaalis sa akin na mag-alala. Lalo na ho ngayon, makikita sila ni Alicia. Pumunta ba si Iris kina Alicia? Nagpaalam mo siya sa akin kung pwede raw ba siya pumunta doon. Pinayagan ko naman. Naaawa rin ho kasi ako sa kaibigan ko. Nakakulong ngayon ang kanyang asawa. Anong pinoproblema mo? Natatakot ka baka doon na tumira si Iris at hindi na bumalik dito sa atin? Hindi naman po imposible yun, Tay. Alam na ni Iris na si Alicia tunay niyang ina. Ampun lamang natin siya. At ako, ina-inahan lang niya. Maaari pong mas pahalagahan ni Iris ang relasyon nila ni Alicia. Kasi nga po ang alam ko, laging mas matimbang ang dugo kaysa sa tubig.
Iris, maupo ka. Nagulat ako sa bigla mong pagdating. Salamat po. Ano nga pala ang gusto mong meriendahin? Ibibili kita sa tindahan. Ay, papasensya ka na ha. Wala kaming nakahandang makakain dito sa amin. Hindi tulad sa bahay niyo. Sagana ka sa lahat. Naku, wag na po. Busog pa naman po ako. Ngayon ka lang nakarating dito sa aming bahay. Nakakahiya naman sa'yo. Nakita mo naman ang pangit ng tirahan namin ni Eloisa. Ako nga po ang dapat mahiya sa inyo. Kasi ang tagal ko kayo sinalpay. Tapos, sorry po. Hindi ko po kasi alam na kayong tunay kong nanay. Ako ang dapat na humingi ng tawad sa'yo. Kasi, pinamigay kita. Hirap na hirap kasi kami noon. Ang dami kong utang na loob sa mami mo. Hindi niyo po ba gustong ipamigay ako? Ayokong ipamigay ka. Talaga lang na hindi ako nakatanggi sa mami mo. Kasi siya na rin yung gumasto sa panganganak ko. Pero maniwala ka sa akin. Nang iuwi ka niya mula sa ospital, umiyak ako ng umiyak. Iyak ako ng iyak habang yakap-yakap ko ang ginamit mong maliit na unan. Anak, maniwala ka. Nang kunin ka ni Flora sa akin. Parang isang parte rin ng pagkatao ko ang nawala. Patawarin mo ako. Huwag po kayong humingi ng tawad. Naiintindihan ko na po kayo. Inay! Tinawag mo kong inay? Opo. Nanay ko naman talaga kayo. Hindi po pa. Oh, anak! Pinasaya mo ako. Ito na ang pinakamasayang oras sa akin na narinig kitang tinawag mo kong inay. Anak ko, salamat. Salamat! Iris, hindi kaya ito pumasok kahapon? Hindi kasi kita nakita dito sa school. Oo, Ate Eloisa. Absent ako kahapon. Bakit? Si Mommy kasi, nagdadrama. Kaya umabsent na lang ako. Total, wala naman kami importanteng gagawin sa klase namin. Eh, anong problema ni Tita Flora? Ay, wala naman. Nag-iiyak siya nung walang dahilan. Akala kasi niya, iiwan ko na siya at sa inyo na ako titira. O anong sabi mo sa kanya? Nag-promise ako na hindi ko siya iiwan. Siya ang nakagisnan kong magulang at hindi na yun magbabago. Sinabi ko na mahal ko siya. Ganun ba? Siyempre, pamilya na rin ang turing ko sa inyo. Pero kahit nalaman ko ang totoong pagkatao ko, hindi ko na kayang iwan ng mami ko. Hindi naman kami umaasa ni Inay na iiwan mo si Tita Flora. At ayaw namin gagawin mo yun. Okay na yung tinanggap mo kami bilang kapamilya mo. Hayaan mo. Madalas na akong pupunta sa bahay ninyo. Bahay pala natin. Para syempre, makabanding ko rin si Inay. Matutuwa si Inay pag ginawa mo yan. Lalo na ako. Kasi hindi na ulit tayo mag-aaway. Never na ulit mangyayari yun, Ate Eloisa. Hindi ko na kayo susungitan ni Inay Alicia. Saka, sa ibang tao, aayusin ko na rin ang pakikitungo ko. Mabuti naman kung ganun. Alam ko naman noon pa eh. Hindi ka talaga likas na mataray. Ang kulang lang sa'yo ay yung malaman mo kung sino ka ba talaga. Tama ka. At alam mo ba, pag naiisip ko yung mga pagmamaldita ko noon, hihiya ako sa sarili ko. Sa pagbabago mo, 2 pamilya ang pinasaya mo, Iris.
ang nakagisnang mong pamilya at kami. Kaya mula ngayon, sama-sama tayong tatanaw sa magandang pangako ng bukas. Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang. Alam po namin inyong kinalugdan at kinapulutan ng mahalagang aral sa buhay, pinamagatang. Paano ba tinitimbang sa puso ng isang ina ang pagmamahal sa kanyang anak? Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Chiquit Amor, Rosana Villegas, Susan Robles, Dante Castro, Renz Ibanez, Phil Malyari, at si Vilma Borromeo sa papel na Eloisa. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo muli po namin kayong hahandugan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.